Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Kumusta naman ang pananghalian ninyo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pinangat. Sa bagay, sanay naman na tayo dyan. Pinangap o pinangat? Pinangatlong init o pinangapat na init? Oh, yung depende sa'yo. Oh, depende sa kakayanan ng sigmura mo. Depende kung nagka-amibiasis ka na ba. Kayo ba, partner? Paano bang sistema ninyo? Kunyari, nagluto ng tanghali ng menudo. Oo. 'Di ba? Hanggang kailan yung menudo na yan? Pag yung nanay ko ang katatanungin mo, Oh. aabot yan mga 1 buwan pa. Bakit? Anong meron dun sa menudo ng nanay mo? Hindi masarap? Wala kumakain? O matipid? Ano? Matipid. Ang ewan ko, nasanay siguro na sobrang mapag-imbaka na parang hindi niya ilalabas lahat. So eto portion lang. Kunyari, Oo. ang kakain lamang sa bahay ay alam niyang 2. So malamang 2 platito lang at hindi plato. Platito meaning maliliit lang na pinggan. Yun lang yung alam na niya. So Okay. yung portion nun, itatabi niya muna, i-freezer niya muna yon. Tapos ilalabas niya ulit yun mga 2 weeks later, after a month, ganon. Kasi nagtatagal talaga siya. Correct, ganun tayo eh. Correct. Natandaan ko yung isa nating ninang, si Doktora Salome Arinduque. Oh, hi, Yan. Nay Ming. Hi, Nanay Ming. Nung siya ay, nung Holy Lenten season, nagbigay siya ng isang malaking sa akin na lagayan ng menudo. May laman? Kasi alam niyo, Lagayan meron. lang? Lagayan na may menudo. Yan. Tapos, partner, ang dami talaga. Okay. So, ang iniisip ko, paano kaya to hindi nga ako nagmi-meet nung Lenten season. Oo. So, papaano? So, ganun din ang ginawa namin. Portion lang. Portion. So, Correct. hanggang sa natapos ang Lenten season, nakain ko na siya. Easter Sunday, partner. Sabi ko, patikim nung menudong hindi ko natikman. Oh. Tapos sabi niya sa akin, hala, ang tagal na niyan. Sabi ko, hindi kaya yan talaga. Sanay kami, basic sa amin to. Oo. Kahit maasim-asim na carry namin yan. Actually, hindi nga siya maasim. Basta na-freezer po siya ng maayos. Immune ka lang. Sabagay, tama. Sanay na. So, yung sinasabi po namin, gaano katagal yung pagkain, di ba? Oo. Depende po yan. Tama nga naman sa sinabi si partner kanina. Depende sa sikmura mo. Oo. Depende sa kaya ng level mo ng asim. Depende kung kaya mo pa yung kumakagat-kagat na sa dila mo. Di ba? Ganun. Para kahapon. Pero pwede magtagal, di ba? Oo, naalala ko lang sa bahay, di ba sobrang init ng panahon. So nasanay kami na kapag yung pagkain nung lunch namin, kaya pang dati nung hindi pa mainit, kaya pang umabot hanggang dinner yan. Oo, kasi hindi napapanis. Oo. Syempre, sobrang init nga ng panahon. Pag uwi ko kahapon, mga 5:00, may amoy-amoy na. Pero sabi ko, sige, kaya ko pa yan. Tapos ang tibay mo talagang nakapasok ka pa today, ha? Nang hindi sinikmura. Oo. Pero wag nyo kaming tularan, ha? Sabi ko, sayang eh. Oo. Alam ko, nagmo-moist na nga yung ibabaw ng kanin. Pero Diba? tinuloy ko pa rin. Kasi sabi yun yung sinasabi ni Nicole na, depende. Pero kami yun, ha? Kung alam mo medyo maasim-asim na tsaka kumakagat-kagat na sa dila, alam na nating medyo delikado na yan, di ba? Pero kapag yun nga, depende. Kung alam mo naman sa sarili mo na, hindi naman ako maarte, nung araw pa naman ako kumakain ng panis, hindi, go lang. Go lang. Totoo yan. Oo. Basic sa ating mga Pinoy, yung tipong tinatawag natin na mamahaw. 'Di ba? Ito yung mga kaning lamig na kakainin mo ng merienda, Yan. kakainin mo basta in between lunch and dinner. So, ganun po tayo mga kaibigan. Ang ako, yung pagkain ko ng lunch, hindi ko siya ginagamit as pamamahaw. Hindi ako nag-uulit ng ulam sa madaling salita. Although maraming Pinoy kasi na mamahaw. Ang yaman naman. Kaya yun Pautang din. naman. Hindi nag-uulit ng ulam Pero dahil naubos mo.
Either pa- inuubos ko, pero pag sobrang dami kagaya ng menudo na natanggap mo, partner, ipi-freezer ko muna yan. Yan. Kasi yun nga, depende ako. Ayaw kung ano yung ulam ko ng pananghalian. Ayaw mo na yun ulit ng gabi. Yes. Ang arte naman, kala mo makinis. Pero gets ko. Oo. So ang ginagawa mo para hindi ka naman yung magastos Oo. kasi may tira naman talaga. Correct. Yan, i-freeze mo siya ng tama. Nasa tamang ano lang yan, nasa tamang storage. Yes. Tsaka nasa tamang wag isasawsaw lahat kayo. Magsa-serving spoon, ganyan. totoo yun. Wag lahat-lahat sasawsaw ng Pero mga yung sa bahay namin, ginagawa namin yun. O di kaya, depende. Sabi ko nga sa'yo, depende nga. Yung fishbowl na pinagtusukan nung napakaraming sausawan. Sa bagay, yun naman ang pinakamasarap. Tinatabi muna namin yun. Pwede nang itapon yun. Pero sabi ng nanay ko, huwag itatapon. Sayang. Sayang yung mga laway na nakahalo dyan. Pampasarap yan. Okay, Pampalasa. Kasi tingnan mo, kapag ka gumawa ka ng fishball sauce sa bahay, Hindi masarap hindi eh. ganun, pero kapag ka sa labas talaga, Oo. dahil po talaga yan sa sari-saring laway. Iba-iba po kasi yan, dahil yung isang dumut-dot, kakain lang ng malunggay, so meron ng sangkap ng malunggay yung laway. Diba? Yung isa kakain lang ng leche plan, so may konting leche plan, so nadagdagan pa ng konting tamis, diba? Pero depende. Pero yun nga, mga kabisyo, kung alam na natin ilang beses na ito, na paulit-ulit, tapos medyo hindi na talaga siya okay, wag na. Wag na masyado manghinayang. Nakaka-stress dito yung kapag may nagkasakit. Oo. Mas mahirap po yan kapag Pinilit mong kainin kahit alam mong panis na. Correct. Pero again, kung sanay ang sikmura mo, Oo. di ba? Go lang. So depende talaga, no? Oo, depende talaga. O, Kami kami naman ganyan na basta hanggang sa magsawa kami, yung pa rin ang ulam namin dire-diretso. Talaga? Hindi yung itatago. So Unless kunyari, sobrang favorite kaya kong gawin. Kaya kong Oo. ari talaga. Oo, hindi pero ako kahit basta kaya isang linggo eh. Talaga, naiisa ang ulam. Basta Naiisa init lang ng init. Oo, tapos nagdadagdag na lang. Halimbawa, may menudo nga na paulit-ulit kasi niluto siya ng Sunday. Tapos Oo. kaya yan hanggang Friday. Holy Friday. Good Friday next year. Ang tagal. Ang tagal. Gusto nyo naman ng recipe reveal? Meron po siyang formalin. Charot. Kaya di agad nabubulok. Oo. Pati yung kumain, tingnan mo. Oo, tingnan mo, Hindi diba? nabulok kasi mura Yes, Oo. ang serum ko po, formalin. Ganun. Joke lang po yun. Joke lang, charot. So ganun, so nagdadagdag na lang. So halimbawa, menudo pa rin. Magpiprito ng itlog. Ayun, Parang ganon. pwedeng ganon. O kaya sasabayan mo ng talong. O kaya ganon. Totoo yun. May kumbaga may panibagong May, hain. oo. Pero hindi pa rin nawala yung menudo. Oo, Hanggat dun- hindi nauubos. Yeah. Tama So, yun. hindi kami nagtatapon. Sayang eh. Basta kami tinatabi lang namin. O kaya pag talagang minsan di iniulam din namin sa pagkain ng aso. Ayun. Kasi gusto nila din naman nila. Pwede din, di ba? Correct. Nasa sa inyo naman po yan. Ang pinakamahalaga dito safe po ang inyong mga sikmura. Kilala nyo po ang inyong katawan. Yes. Yun yung mahalaga eh. Kasi kami, kilala namin yung katawan namin. So alam namin na kahit na matagal na ito, kapag kakinain namin, Yung okay. kanina pa talaga natin dino-justify, no? Kaya namin ng mga panis sa pagkain. Kahit bumubula yan. Tumitira kami ng panis. Woo, power! Pero sensitive ka ba sa pagkain? Kasi Hindi. may mga ganun tao alam nila na pag amoy panis na, wala na. Di-disregard na nila yun. Hindi. Pag itapon na yan. amoy panis, oo, tatapon ko na. Ganung level. Oo, pero kapag ka yung depende, pagka yung panis-panis lang, sa sobrang panis. Pag panis-panis lang, kaya pa yan. Diba? May ganun tayo Oo, eh. na parang, aamuyin mo parang, alimbawa, pansit. Kasi diba yun yung madali mapanis yun eh. Ano ba, spaghetti o kaya bihon? Oo, yan, yung bihon. mabibilis. Yan, Oo, bihon. Yan, pansit bihon. Aamuyin mo siya. Alam talaga Oo. natin. Aamuyin siya. Alam mo yung yung kaya pa. Oo. Pero last na. Ibig sabihin, hindi na siya, kunyari, abot pa siya ng lunch. Ito, ngayon, Oo, tanghali. Pero oo. mamaya hindi na pwede dinner. Correct, Parang correct. ganun. Alam na alam. Correct na correct. Agree, no? Kanya-kanya naman po yan. Diba? Sa amin sa kanin, madalas yung ganun. Kasi marami talaga kami magsaing. Kasi alam nila na mahilig kami sa rice. Lalo na ako, talagang rice is life. Oo. So kahit alam kong minsan, nagmo-moist na talaga yun, aamin ko, alam ko, ano na to? Kaya pa. Mga Kahit 30 minutes panis na to. Pero ihahabol ko sa sikmura ko. Bahala na yung sikmura ko mag-decide kung kaya niya o hindi. Again, ulitin po namin disclaimer po, sikmura po ni Chuper yan, di ba? Kung kayo po merong history na amoebiasis,
diabetes. Yan. Kayo po ay madayariyang mapamilya, di ba? Kaya nyo yan. Kung wala kang experience, hindi nyo kaya. Kasi kami ilang beses na kami nag-amibiasis eh. Oh, tas okay lang naman. Oo, sanay naman kami na. Tas tira ulit ng panis next time. Charot. O sana po masarap ang inyong pananghalian. Correct. Masarap din ang kasama sa masarap Masarap kasama. Oo. Kakwentuhan, yung mga kasama mo sa pananghalian. Yan. Totoo. Ang importante, na-enjoy po natin yung lunch. Minsan kasi, di ba, alam nyo totoo yun, sa sobrang po natin, busy, hindi na natin na-enjoy yung sarap ng food. Try nyo pong namnamin. Oo. Ma-appreciate nyo yung masarap na pagkain. Tama. Alam mo, recently, nagsimba ako. Ito yung sinabi ng nung pare. Sabi nung pare, alam nyo, mukhang may problema dito sa imahe ni Jesus, sabi niya. Oo. Pinakita niya. Oo. Yung nakapako, sabi Oo, niya. oo. Bakit siya may abs? Oo. Sabi niya. And alam niyo po ba na napakahilig nitong kumain? Kasi Oo. kung mapapansin daw po natin na kung tayo po ay nagmamas o kaya Oo. nagbabasa ng Bible or mahilig kumain eh. Oo naman. Ang hilig niya talaga kumain. Maski nung resurrect siya, parang una niya tinanong kung may pagkain ba dyan. Parang ganun. Siyempre, hindi naman tama yung pagkasabi ko, no? Mas tama po yung nasa Bible. Pero, kaya lang, naalala ko lang na nung sinabi ng pari yun on Sunday, so si Jesus, mahilig siyang kumain. So, yung Oo. pagkain po is something that we should enjoy. Yes. Oo. So, yun yung isang bagay na enjoy natin. At feeling ko hindi lang yung mismong pagkain yung ini-enjoy noon eh. Yung company, Correct, yung mga correct. taong kasama. Kaya kasi pansinin mo, aminin mo na partner, kahit gaano kabongga yung ako based on my experience mahilig akong kumain. Pero kahit gaano kabongga yung sinasabing pagkainan, kung hindi ko naman gusto yung mga makakasama ko, hindi ako pupunta eh. Oo. So kasama pa rin talaga doon yung sino ba yung kasama mong kumain. So Totoo i-enjoy nyo po yun. And enjoying it means, di ba, yung ilalapag po ang mga cellphone. Agree. Ilalapag yung mga cellphone, nguyain ng maigi at makipagkwentuhan. Ilang beses na tayo nakakita ng ganyan, nanananghalian, sabay-sabay na hindi sabay-sabay. Sabay-sabay kasi literal na physically they are together, pero hindi sila sabay-sabay kasi kanya-kanya hawak ng cellphone. Totoo. Kaya Oo. ma-appreciate mo dito yung turo ng mga matatanda noon. Pag sinabing kakain, nagagalit sila kapag may isang family member na naiiwan. Yes. Kasi totoo yun, ang dami nating mamimiss eh. Kapag hindi ka sumabay sa oras ng pagkain, mamimiss mo yung enjoyment. 'Di ba na totoo yun eh. Ang dami nangyayari pag kumakain kayong buong pamilya nang walang hawak Correct. nung unang panahon. So pag na-miss mo yun, hindi mo na-enjoy yung pagkain, hindi mo pa na-enjoy yung masarap na sanang kwentuhan ng buong Tama. pamilya. And usually, di ba, partner, it's during yung mga ganyang klaseng kainan, yung nagkakaroon ng mga kwentuhan tungkol sa Oo. nangyari sa'yo buong araw, Yes. ano yung bagong marites ni ni Yes. Aling Bebang sa'yo, di ba? Totoo. Sino yung kinanani ka na, nung kano. Dun yun eh. Correct, nangyayari lang lahat yan Oo. kapag kumakain kayo ng sabay-sabay. Ng actual na sabay-sabay nang hindi po Totoo. nakahawak sa mga cellphone. Totoo. Mas na-enjoy, mas nagiging productive kapag wala hawak na cellphone. Agree ako doon na yung discipline na binigay sa atin ng mga nanay-tatay natin, ng mga lolo at lola natin, na kapag sinabing kakain. Correct. Pag sa amin yung lolo namin namamalo eh. Pag sinabing kakain at hindi ka kumain, naglalaro ka pa rin, papaluin ka niya. Ayan. Kakain ka na nga lang, umaarte ka pa, tawagin ka pa. Oo. 'Di ba? Eh, Nung lumaki kami sa namin naintindihan, may value pala doon. Correct. Kailangan sabay-sabay kayo para na-enjoy nyo yung pagkain, bagong hain, mainit, umuusok-usok pa. Tama. And at the same time, habang kumakain kayo ng sabay-sabay, may fruitful discussion with family members nang hindi nyo namamalayan. Pero naka-experience ka na ba ng kumakain kayo ng sabay-sabay pero kasi dahil pinagalitan ka parang ang hirap? Diba? Diba may mga ganon? Yung umungaya ka pero lumuluha ka pa rin. Correct. Diba? Na-experience mo ba yun? Yung mga bata tayo, Oo. ganun. Yung parang pinipilit ka tapos hindi ka naman talaga masaya. Totoo ka dyan. Nag-agree ako doon. Nangyari sa akin yan. Oh, Nung di ba? bata, Nung mga bata tayo, hindi ganun po kasi siya kahalaga eh. Yung actual na nakikipagkwentuhan, nakikipag-usap, nagkakamustahan over breakfast, lunch, or dinner, or merienda. Tayo pa Totoo. naman di mga Pilipino, apakahilig natin kumain. Kakakain lang natin ng almusal, iniisip na natin kagad anong merienda. Di ba? Totoo ka Kakakain dyan. mo pa lang, iniisip mo na kagad ano pang ulit kakainin mo. Di ba? Agree. So, wala lang, baka lang nakakalimutan natin na mas
enjoyable po bukod dun sa actual na kinakain, 'di ba? Yung fellowship o kaya yung bonding na meron kapag ka ganyan na kumakain. Oo, yung sharing na nagaganap Oo, habang kayo ay oo. kumakain. Minsan hindi dinidisregard po natin 'yon, pero ang laki po ng ng halaga sa pang-araw-araw nating pamumuhay. At totoo 'yun, yung appreciation lang na may pagkain ka. Correct, basic Diba? yun eh. Oo. 'Di ba? May pagkain, may kinakain tayo. Totoo. 'Di ba? Pwede kasing wala eh. May mga iba na nakita niyo po ba yung ilang mga videos na nakaraan na sa Gaza ba yun na kailangan pang irasyon yung kanilang mga pagkain tas agawan yung mga tao. Ganun Totoo. kahirap para lang makakain sila. Tas kayo ngayon meron kayong pagkain, nagrereklamo na or hindi kayo nagpapansinan kasi kanya-kanyang Oo, buhay. hindi pa kayo sabay-sabay. Hindi mo Oo. nga na-appreciate na masarap pala yung menudo na niluto True. ng nanay mo. Correct. Diba? Yung pagkain, mga kaibigan, isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw nating pamumuhay. So, pahalagahan po natin ito, appreciate natin ito. Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!